guys! Welcome back to my channel, Bicolano Waraynon. Andito po tayo sa ating mga bagong tuklas na mga gardens sa Munting Ilog, Silang, Cavite. Ang kakapal na po ng mga photos niyo. Pag ganito na po kalas, magkano sa inyo? Ano po? Etong Manjula. Manjula sa glan. Alin? Hindi. Tapos nasa 1 plus na po siya. Kapag ganyan na po kakapal. Mas mura po kasi ng kaunti yung ano, yung sa marbles. sa marble. Ito po, pag ganito nakakapal. Hanggang ito 400 lang po yan. 400 na po. Kahit mga lash na. Pero may budget meal kayo ate, di ba? Yung pinakita mo kanina. Pwede naman po. Yung mga tigo 150 lang. Meron po silang 150. Mga marble. Ito, Glorious. 200. Magkano po yung Glorious yung ganito kalaki? Itong maganto, mga 2.5 yun. Ito, 2.5 na po ito. Going 4 leaves na siya. Going for leaves na. Ulit na siya. Pareho lang ba ito ate? Yung sa taas, niyon to, di ba? Apo. Magkano po yung ganyan? Ayan, last na siya. 300 lang po. Yung pinakalas pong niyon dito kay ate, 300. Pero Kapatid papunta na po po kayo siya. dito, may mga budget meal pa rin sila. Yung nakita nyo kaninang may 100. 70 lang siya. 70 pesos, makapal Bili na ano po. siya, makapal na rin. Yung watermelon po ninyo dito, magkano po ito? Ang ganda. 200 lang po. 200 lang Meron guys. din po niyan tigo 100. Yung Hindi ganito. na ganyang kano, talago. O at least may budget meal Budget ate, meal di ba? pa rin. O guys, meron po silang 100 pesos dito, pinaka-budget meal. Ito po, 200. Ate, yung ganito nyo po, kakapal na, patid na po. Ito po, na Brazil. Kahit 300 po Kahit siya. 300 Depende rin yan, po kasi oh. sa lago. Ito Kaya marami nga, po sobrang, malalaki dito. sobrang loss na. 300. Marami po kayong mapipiling. Mga Super patent na rin naman lush. siya. 300 pesos lang guys. Ate, dito magkano po dito? Malay nyo, magustuhan ng viewers natin. Ganito kakalaki. Yung mga reseller, magkano Meron po? po kasi naka-per ano niyan dun eh, nasa 500 per ano na siya. Hindi siya ganyan kalaki na siya. Kasi ito po, pang sarili ko lang. Mother Pero plant na marami po ito. Marami po kami dun. Pero meron po kayong ganito. Magkano po yung benta ninyo pag nasa isang 500. seedling? Pero malaki na rin po 500. siya, oo. Okay po. Naka-patent na rin po. Ito po yung Milano nyo. Ang ganda. Nagmamagandang Milano. Ito. Ito yung pang benta na lang na available, madam. Yung ganyan. Magkano po ito? Hanggang 3 to, ganyan. 3,000 na po ito. Pero established na naman po siya. Okay. Ang ganda nga Ayan, niya. ang aming typhoon. Ito ate, binibenta nyo to. May naka-reserve na po yung top cut. Yung top cut niya. Reserve na po. Ayan, naka-reserve na raw guys. Type constellation. Ang ganda naman. Ang maganda lang dito sa mga nag-garden talaga, kahit looban. Kasi talagang- ito pa sarili kasi. Kaya Oo. medyo naalagaan ng ano din. Talagang may mga bumibili pag mura no? Ayan, si Bono. O si Bonnie niyo po magkano? Ito, 2.5. 2.5 guys oh. Tandaan niyo. Ganda na po. Ito ate, magkano yung ganito Ito mo? nga lang po medyo pricey siya kasi ayan, 1K. Pero malaki na po siya. May libre pa oh. Ibang halaman. Kalateya ata yan eh. Ito, ang ganda naman niya. Ayan, dinidemo sa atin ni ate yung kanyang mga plants na mga reel. Ayan din, caladium din siya. Ate, magkano yung ganyan mo? Same lang po siya, 1K. Ito 1K. po kasi yung pinaka-mother plant niyan. Ang ganda na. Bongga nga. Ang laki ng ano niya, leaves niya. Black Mamba yata yun. Oh, may meron mga din po for prices sale na talaga. ano, Black Cardinal. Black Cardinal. Ate, pag ganyan kalaki, magkano? Kahit 10 siya. Kasi ano naman po yan eh, mother plant, ano na rin siya, ang laki na. 10,000? Pero ito na yung pinaka-mother niya. Hindi po, iba pa po. Ah. Top cut na po siya, pero established na po. Kasi ayan, palabas na rin po yung ulit yung bagong leaves. Ayan, guys. Ito yung maranta ko na potted na siya, oh. 500 lang, super Wow. lush na po. Ayan. Mamimili na lang po kayo rito. Ayan po, 500. Super lush Meron na po po. silang 250 doon. O yung 250. At least ipakita natin. Ate, ito magkano sa inyo to? Ayan po, 200 lang yan. Kasi ano naman po yan, yung pink splash. Yung budget meal na rin siya. Ganda. Medyo mahal kasi ang pink splash Oo na nga ano, eh. sigonium. Ay na, ano. 200. Itong ma. Sabihin mo. Ay, 300 lang yan. Mura lang yan. Sige nga, kuya. Yan ha. Mura lang yan. Ito, Last na nga. 300 lang siya. Talagang medyo ano na siya. Bloom na. Bongga na eh. Oh. Confetti, ano lang siya, 300 lang din yung confetti. Ang ganda na. O yan guys, sige ate, i-demo mo na lahat yan. Ayan yung watermelon size. Medyo mura siya na watermelon. 150. Ito yung 150 guys. Ayan, 150. Ayan yung 100. May 100. Ayan.
Ayan, ipinapakita namin. Ito po, magkano po sa inyo? Yan. Alin po? Ito, yung ano, Ano siya, mint. Florida. Florida. Magkano po sa inyong Ito, Florida? hanggang 1.5 lang to. Ang laki na po Pero ang yan. dami na nila. Malaki na talaga siya. Ay, iba nabibili po, mga ilang dahon lang, 1,000 na one. Oo nga eh. Hindi mo sa Last na po. May Borsigiana kami available kasi isa na lang. Ano kasi mother plant namin. Borsigiana. Sariling tanim na rin kaya medyo mura Ano na rin pong siya. plants yan? Monstera Borsigiana. Borsigiana nga lang, siya siya deliciosa. Ano kaibahan ng ano? Nga ano, yun narinig ko rin yun eh. Magkano po yung ganyan nyo? Etong ganito, hanggang 1.5 din. 1.5. Kasi mas mahal po siya sa Iba siya sa Deliciosa. Deliciosa. Yung Borsigiana. Ito ang mother plant ko yan. Ayan siya. Iba yung dahon niya. Ate, anong kaibahan niya sa deliciosa? Iba yung dahon niya, iba yung shape ng dahon. Tsaka sa alam ko ito yung mga nagiging aurea tsaka algae. Eh, yun Ah, Ayan, ito, marami pa porcelain talaga rin tayong to. dapat malaman sa rin. Ito, porcelain Ayan. na rin. Magkano ba ito pa? Ang Oh, ito laki-laki guys, na, oh. porcelain na Ayan, din tingin daw. ko lang siya ng ano, hanggang 3.5. 3.5. Ang lago, super last na yan. Ang ganda-ganda. Ayan ng guys, dahon. yung 3.5 na, ate, ano bang ID niyan? Magnifico. Magnificum. 3.5 na raw, pero ang lalaki na po at super last na ng kanilang stem. Ibibenta na raw. 3.5. Ito po, magkano sa inyo to? Ang mga episyang ganyan. Opo, Ito pong ganito, ano lang po yan, 200 lang. 200 Kasi yan po yung mga lang. hybrid. Ah, ito na yung hybrid nila. Meron din yung mga nasa harap ng bike na naka-display. Meron pala talaga yung harap ng bangko. Ito po, magkano sa inyo to? Ayan, 150 lang yan. 150. Kaso ano na lang, ano ba yan? African violet. African Violet. Muntik ko na naman makalimutan ng ang ID. Ano lang siya, 150 lang yung dito sa Bastato. Ayan, sa Bastato, 150 lang siya. 150? 150? Hindi nga. Oh, yeah, kunin mo. Ayan, kunin nyo na ba daw? O, diba? Nagulat kayo? Bakit naging 150 talaga? Wow, sabihin na naman ng viewers, nakadali na naman ako. Hindi kasi ano naman po Ayun na siya, daw. sariling tanim naman po. Ay, namain na, talaga. Eto Ay, kuya, ano, namain ko na. Yes, may subastatum na ako. Ano pa kayo sa Tas, Bastato, madam? wala pa, hindi pa, may presyo to eh. Di ba? Oh. Ayan. 150 lang. Oy, lagot na naman tayo sa viewers niyan. Meron ba kayong ibibigay na iba? Meron pa naman po, ayan. Oh guys, unahan na. 150. Meron pa naman doon. Ayan ang ibubongga ko. Subastatum 150. Yan. Ayan, 150. Naku, ang ganda. Sabi na naman ni mother, namili ka na naman. O, diba? Nakakuha ka na 150. 150. Ate, ito, hindi ko pa naitatanong ang price. Ano po? Ay, Sumatra. Opo. Medyo pricey po siya, 700. Pero established naman po yan. Ayan, Sumatra. Ayun atang mga trending ngayon, no? Opo. Ayan. Kaya may mga presyo sila. Ayun po sa dulo. Ito kasi, angels ba tawag nila? Same lang po. Ayan. Mga established naman po siya, pero hindi siya ganun kalas pa kasi. Kaya hindi po siya. 700 lang, guys. Yung ganong kalaking kalateya. Ito po. Opo. Ipakita na natin lahat ng plants mo, ate. Ayan. Ayan, Okay. yung bongga na Hindi ko yun. alam ang ano niya eh, ang ang ID niya eh. Ako din eh. Hindi ko alam. Alam ko Doti lang ata. lang siya. Hindi, ang doti po kasi yung isa. Maraming, may crimson din kasi kami, mga medyo. Medallion. Ako, nahula na naman tayo. Ayan, kabilaan dito ang buhatan, ah. Ayan, oh. Malaki. Bigay ko na ng 2 kaya, malaki yan. Oh. Oo nga, no. Naku, may boy. Naku, Bigay ko na so may ganun eh, no? Ano to? 2K. Green, Parang green green cardinal. cardinal. Green Cardinal, 2,000. Ay, bet na yan. Grabe. Medyo Grabe malaki na talaga po. siya. Marami Yan. Na lang sila. Para Ayan, pala Pasyal na po kayo. Buti na lang nakapunta ako dito. 2,000 lang po. Wala bang pinakamura 1,000? Naghahanap pa. Wala eh. wala pang maliit eh. Hindi pa nalabas yung... O, hintayin ninyo. Gagawa daw sila. Kuya, ano yun? Ayun. Alin po? Florida Ghost to? Oo, Florida maganda. Ghost kaso mamother ko na lang to. Ano, mother? Naubusan na kami Parang ng pang alocasia for yung sale. pinakadulo. Scalp room po. Scalp room. Magkano po yung mga ganyan? May for sale yata ito ng tatay. Pa-for sale ba natin ba? Kanya, tati. Wow, tuwang-tuwa ako. Nagkaroon ako ng subastatum. Ito eh. Ito. Kahit hanggang 2K. 200. At ano ko 2K? 200 lang, guys. Yan, May diba? libre ka pang ano oh. Wandering Jew. Yun na ano. Variegated. Nabubulol na ako dito nang dahil sa subastatum. Ay nako, nabongga. Ito yung putol nito, babayaran sa akin ng 30.
Oh, talaga? 30,000. Kuya, sinong bumili sa'yo nun? Basta nagdadaw na sa akin, sabi ko, wag Si na David, muna. ano siya, collector din kasi. Ah, talaga. Ate talaga. Nauha ni ano, dito ni Arit Araits. Ay, pag talagang ano talaga ate, pag talagang mga pang-collection, kahit mahal may bumibili ano. Yung isang monstera namin malaki na green, hindi siya constellation. Kailangan Nasa pakita ka ate, parang nagsasalita ka. Nasa greenhouse ko, Tagaytay siya ngayon naka-display. Kasi ang laki na niya, last na yung aming monstera. Nakakatuwa. Ate, yung mga ano nyo, itong Adansoni nyo. Ay, mura lang din yan. 200 lang last na. Ah, okay. Akala ko na, oh, talagang last na nga po. Ito, bigay ko sa'yo ng 1.8. Oh. 200 na siya. Ba, ang bongga ng 1.8 ni Kuya. Warsawichi naman yan. Ate, ano bang ID neto? Philodendron Warsawichi. Pated na siya. Ang ganda niya for Jinky. display. Pero si Jinky na ito. Naku guys, punta na kayo. Sa mga presyong binigay ni Kuya, mura na po yan. Yung 1.8 na yan, at saka yung 2K na green cardinal na yan. Ang bongga pa oh. Dami niyang Marami kang agad Leaves. for this. Ito, hanggang sa 1K. Ayun, Hanggang 1K, ano naman yan? Mayoy. Ay, wow, ang mayoy nila, no? 1K na guys, Kuya. I-demo mo nga dito, Kuya. Bali mo may pumunta. Kung gaano kaganda yung 1K. Grabe, mga ganda. Unahan na po, yung mga mahilig mag-mine dyan. Diba? Yan. 1K, ang gwapo ni Kuya, oh. Hindi nga, may pumunta akong sa ibang garden. Yung ganyan, mas mahal ang bili nila. Kasi ano daw nila, i-online sell, live selling daw. So at least yun, pag inano nila, Diba? pinili, pwede pa nila live selling. Oo, ang ganda. Matataasan pa nila ng price. Eto na naman ako kung may budget. Marami pa din, madam. Mader, ang dami mong Bigay ko sa budget kanya dyan. ng 500. Ayan. O, 500. Rare na bigonya. Yeah. Super lush. Natutuwa naman ako sa presyo. Hindi nga totoo lang, no? Hindi, kasi naman po mamang iba, sariling propagate na po. Sariling Ba't pa natin tanim. masyado Pero kung mamahalan? halimbawa Tama. binili namin, sigurado, medyo angat sila. Oo, medyo may Eh, price. tanim mo naman kasi, so bakit para at least may share mo sa iba yung wala pa, di ba? Tama. Makakaya yung presyo. Tama. Kaya pala, kahit looban kayo, may mga bumibili Opo. talaga, dumadayo. Ito, malamang budget meal to eh. Magkano? 100 na lang yan. Ayan! Di nga, 100 lang yan. 150 naman gano'n. Hindi ito yun. Hindi kuya, akin na lang yan, 100 lang yan. Wala, nabili na yung Sabay 100. ganun, no? Ikaw naman, no, Kuya, tulong mo na lang sa akin yan, Oh, sige, bigyan ko sa'yo ng 100. Oh, main mo na ulit. Mine na. Ay, nako, ano ba yan? Nakakatuwa. Ganda, di ba? Mayoy. Oy, dati ang ganyan Aray, po, sa 1K siya before. Oo, di ba? 700 dati, isang dahon lang. 100 Kaya lang. ako na ito. Di ba? Maraming pupunta. Magpuputot mo na yan, oh. Ay, grabe, maraming pupunta dito. Ate, may bibigay ba kayong iba dyan? Marami, ayun o. Ayun, ayan pa. Sige pa, ate. May, ipakita mo pa yung imamay nila. Ayan, marami kayong mamama. 100, Mayoy. 100. Yung sa'yo. Ay, yung akin lang pala. Magkano na sa isa kanila? 150. Kasi medyo mas Malaki yun, 200 Ah, siya. 200 na, pero mura pa rin yun. At 200 po kasi mas malago po siya sa na-mine ko. Sasabihin nila, na naman? Ay, nako. Yung ganyan natin, yung nabubulol na ako, yung silver sa atin, yung ganyang kalas, binibenta nyo ba yan? Eto ma, Pwede na yan. magkano? Kahit 700. Oh, 700. Oh, bongga na. Batid na po. Ay, bongga na nga. Ayan, oh. Marami na po yan, oh. Pati yung may mga wifi. Kaysa pumili kayo ng tigo 100. Oo nga, yan. Hindi na kayo mahirapan mag-alaga. Di ba? Eto mang ganito, magkano? Marami silang budget meal dito, guys. Enjoy. 70 lang. Ibigay na ng 50. O, 50 pesos daw. Enjoy. Magkano ang enjoy? Now, oh, punta na kayo ngayon, oh. 50 pesos, oh. Ayan, i-upload ko agad to. Punta na kayo, 50 Patid pesos. na. Ngayong araw na to, ha? Kuya, yung rubber tree nyo. Ay, itong rubber tree, hindi pa Hindi pa established. Yung mga ganong kalateyan nyo. Alin po? Ayun. Ilalim? Oo. Siguro not for sale muna. Not for sale daw muna. Eto, pwede. Kailangan makinig yung viewers ng maigi sa atin. Dahil Eto. parang ang gulo. Bigay ko siya ng hanggang 1.8. Ito. Ano po ba to? Linet. Linet. Philodendron linet.
Ah, Philodendron Linet. Magkano po? Bigay ko 1.8. 1.8. Nakakawa na siya oh. Kung tatawa, tanggalin natin kawa. Ayan, kung tatawad, tatanggalin daw yung kawa. Bahala na kayo ni Kuya mag-usap. Ayan. I-view natin uli yung kanilang mga... Ah, ito magkano? Lalaktawan na naman natin. Not for sale. Boy. Kaya pala ayaw ni Kuya eh. Si Pat Belly. Ito si Lindeni. Lindeni. Mother. Yun lang siya oh. Ito Mag- yung for sale namin na ano. Magkano? Pero meron pa doon kinatatay. Alin? Magkano mo ganito? Lindeni. Hanggang 5. Oh, 500. Okay. Pero malaki naman siya, palabas na Pero rin kung tatawad ka at kukunin mo, madali na kausap eh. Hindi na yun na lang. Tumawa, diba? Pag ako nagkaroon ng budget, wala pa ka tayong sahod. yun na nga, no? Yun na naman, wala pa sahod. Meron tayong variegated. Ano ba tawag dito ba? Ayan, yung ano siya. Variegated. Paradise na variegated. Magkano yung sa'yo? Bigay ko ng 500. O, 500 daw guys, ibibigay. May ganyan kami. Variegated naman siya. Ayan. Kasi may variegated ng Oo nga. Paradise. Meron talaga green. Diba? Ang ganda. 500. Pati O, puno mura na niya, nga oh. yan. Dalawang puno na po ba? Ayan, Apat. madami. Tatlo, apat. Ayan. Gaanak na siya. Eh, marami kasi yan dyan eh. Ito dito, magkano? Ang alin po? Meron pong budget meal niya, nakapat na yan kasi hindi na nakapat. Ah, siyempre, ang gusto ng viewers, magkano ate yung budget meal mo yung mga ganito? Ah, 100 to 150 yung mga ganitong begonia nila ate. Ayan, kinukuha pa ni ate. O yan, yun o. Ate, ilapit mo nga. Tuwang-tuwa ako doon. Ayan, 100. 150. 150. Dalawang puno na siya. Oh, May na lang po. Parang ang sarap kausap nila ate. Hala, pumunta na po kayo dito. Kasi para humabilis makabenta. Oo nga, para mabilis makabenta. Ate, yung ganito mo, ito nagtatago sa kabilang garden, magkano yan? Mother plant pa po, madam. Ah, mother pa, kaya pala ayaw ipakita. Ayan. Nagpapadami kasi kami. Ate, doon tayo sa mga black velvet. Malay mo, di ba? May mga kumuha. Oo, bigay ko ito ng 1K. po niyan. Ah, ito po guys, yung kanilang rubber tree. Ano? Ruby. Ruby. Ruby, ano, local. Local. Hindi siya 1,000. Thailand. Local siya. Sarili na naman namin yan. Ay, yung mother plant Local sa siya. lupa. At least, Ano ko diba? lang Ang, siya, ang ganda nito, no? Sa iba, medyo maano yan. Saka pangit gawa ng naka-Thailand. Hindi Ito naman siya local sa to eh. pangit kasi kailangan pa siyang i-acclimate sa Climate natin. klima, oo. Oo. Kaya medyo yung iba na nahihirapan magpaganda. Kasi yung dahon niya minsan nalalaglag. Unlike yung rest established na siya. Hindi naman sa inaano si Thailand. Diba? Baka sabihin eh, tama. inaaway namin si Thailand. Hindi, tama naman talaga. Iba talaga yung sariling atin. Di ba? Ano na sa klima natin eh. Oo. Ito, kaya malikot yung camera ko. May nakita ako. Magkano ganito nyo? Wala na akong for sale. Andun lang meron sa harapan ko. Meron ka dyan maliit. Mamaya doon. Pero ang budget meal niyan, alam ko meron yan. Meron yung tag 500 sila. Oh, 500 guys daw. Meron nga ano tayo. Maliit yun. Ano? Ito naman, baby pa masyado yan. Oo nga, baby pa. Palakihin pa eh, masyado pa siyang Papalakihin baby. pa. Oh, pero white na Opo. white na siya. Pero yung mga ganito nyo dito, mga mother na to. O yan. Ayun yung mga Ayun na po piniputol yung nila. Ah, yung mga pinagpuputol. Kaya pala mura yung mga plants nila ate dito. Sarili propagate na. O dito naman tayo sa kabila. Ito guys, yung sa kabilang garden naman nila ate. Yan. Isang Marian. Medyo pangit yung mga nai. Oh. Yung mga hanging plants na initan. Uy, ang ganda, maganda pa rin siya. Magkano? 100 lang siya, last na po. Uy, ang variegated. Ang variegated. Turtle vine, 100 lang kala ate. Super last na yun. Super last na po. Yung kanina yung sinabi ko ate, magkano yun? 100 no? Opo. Iba 50. Depende sa halaman po. Nasaan na si 100? Nawala na? Kukunin niyo na yun. Ay, hindi pa naman, Ito, mamaya baka na. Gusto nila, oh. Papalitan ko. Lima na puno niya, oh. Magkano kuya? Bigay ko ng 1K. Ah, 1K. Lima na puno niya, lima. Lima na po ang puno. 1K, di na po kayo talo. Ayan. Ay, nagaganda naman. Depende naman sa dami na. Depende sa dami. May 250, may 1,000, may 500 pa ba? May 500 pa. Depende sa halaman naman. Ate pa, ano tong mga dansoni mo? Magkano yung iba? Nag-start po sa 150 din Oh. mga nandun po natin. Ah, okay kanina. May 150, may 200. Pero mga malalago na siya. Sa Ito yung ano ate, ito to. yung ganyan namin, 50 pesos lang. Wow, Pwede yung 50 hangin pesos. Ito mga bet ni mother, 50 pesos. Yan, ang kakapal na po. yan. Eh, mga nakahang sa 50
Nabubulunan ako. Medyo ano yung Yung sintas ko, ano ba yan? Ito ate, magkano sa inyo to? 250. 250 lang guys. Pili na po May kayo. Laguna yan, sariling tanim naman kasi. Moonlight. Mm-mm. Paano kung may tumawad? Maraming binili. Eh, wala nang Depende. madami, yun na lang kasi eh. Ayun na lang pala. Isa, dalawa, tatlo, apat, Dapat lima, ano anim. kasi. 7 puno. Ito, 50 pesos lang din itong Ito Grace guys, Star namin. 50 pesos lang po. Yung Ang Laguna, Kalateya, Grace Grace Star. Star nila ate. Ito, binibenta nyo ba ito te? Alin po? Yung Cobra Pearl? Oo. Meron pong for sale kami niyan. Depende rin po sa laki. Sa laki. harap ng- Pag mga ganito kaliit, siyempre yung tao, budget nyo lang hanap. Ito pa, magkano mo to? 1.5 yata, no? Okay. na. Aba, 1.5 na po guys, nakakawa na. Parang ang dami niyan libre. Oo, May wandering watermelon, Jew. May wandering Jew. May Take all na yan. watermelon. Aba, Aba, may palabas pa yata ang ano, velvet. oh guys, oh, meron pang ano, libreng black velvet. Ayan oh, yan, dami sa 1.5. Watermelon. Ang ganda, no? Ang ganda ng variegation ng wandering Jew na to, no? Aba, mayroong Nalaglag lang mga siya kawa. dyan, eh. Ate, ano to? Ano tong plants na to? Hindi ko po kasi familiar sa name niya eh. Pero ang mahalaga, ano po? Ang iba, bamboo ang tawag nila eh. Parang yung back bamboo siya. Back bamboo ang tawag. Ayun, Ang ito mahalaga kasi, guys, 1,000 lang siya. Ay, 1,000. Mother plant siya. 100! Tignan mo! Sa Subastatum at saka dun sa Mayo, nagulat ako. Oh, diba? 150 to 100. Ay, Masarili kuya. din. Oh. Ay, sabi ni kuya, wag na 100. Natatawa ako. Ate, yung mga ganitong mga hanging plants niyo, yung mga wandering Jew nyo. Nag-start po sa, yung ordinary na wandering Jew, 3 for 100 lang yung budget. Ah, okay. 3 for 100. Pati Ganun itong lang mga siya. golden Ganito. photos. Oo, 3 for 100 to 50 pesos. Yung mga pesos. hanging plants po nila dito. Ang saya namin. Wami. Kwami. Alam mo, natutuwa ako sa mga, yung hugis ng shape ng mga plants, no? Ng mga philodendron, 1K. 1K ko lang bibigay. Super lush. Kuya, ano uli ang ID niyan? Wami. Pero Kwami, pero grabe no, ang dami ng propagate. marami na talaga. Grabe. Kaya kung sa iba, isang hiwa lang nito, 2.5 na. Oo nga eh. Pero ang philodendron madaling alagaan at madaling paramihin. Maraming paramihin. Diba? Yes, salamat. May subastatum na ako. May mayo. Baka gusto nila. Teka lang. Hello guys! Welcome to my channel. Sa lahat po ng hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumuporta sa channel ko, sa mga kawaiti friends ko, sa lahat ng mga nag-subscribe, at sa mga hindi nag-subscribe pero nanonood po ng mga video ko. Maraming salamat po. Shoutout po at pasyalan din po natin ang mga channel ng aking mga kaibigan na sina The 2N Channel, Mayan Batino, Arkitekto Hardinero, Ruchel Mendoza, Garlila Miniro, The Singing Plant Mudra, NMR Plants, Kesha TV, Mabilidad Vlogs, Joe Perero, Kahilander Tube, Edita Sid Salazar, Elias Flora, M. Santillan, Melodies Mini Garden, OFW sa China, Lola's Living, Niyoli, Uncle Lee, Nening's Life in the Province Vlog, Dayday Pinay and Sweden, Di Johanna Banana, Janix, Ned's Garden, Shalenis Foliage, D1 Eni, Rosilyn Sinas Pa Alesbo, Bobby Hang TV, Cusinera La Cuachera, Wings Gardening and Light, Madiscarding Ilongga, I Shakey's Garden. Shout out din po kina Alicia's Life in Spain, Simpleng Buhay TV, Mamshi Launchi Vlog, Belinda Navarro, My Dream Life, Aushi Dream Filipina Expat, Remedios Guzman Collection, Relax Life, Jenny Vlog, Patricia Zelda, MP Baberi, Ogniras Garden, at Nanay Gina Halamanan. Maraming po salamat sa inyong lahat.
Salamat din po sa mga subscriber ko at sa mga laging nanonood, sa mga nagko-comment sa akin. Salamat po kay Kina, Sonia Salarda, Bong Rapido, Dana Gomez, Josephine Masayda, Norma Chavez, Cecilia De Leon, Mirna Lukto, Claudia Rinuria, Miriam Olena, watching from Canada, maraming pong salamat. Kay Leynad Annifer Bose, Don Black Butterfly, Raquel Florentino, Badet Lacuna, Vilma San Miguel, at Herman Austria. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Babasahin ko din po yung mga taong laging talagang nasuporta sumulat sa pusa Bicolano Waraynon. Panalo na po kayo sa puso namin ni Madir. Meron po kayong tagwa 100 pesos load. Matatanggap niyo po ito sa September 6, 5 p.m. kasabay ng ating pong parapol. Sila po ay sina Dan Matuliano, Josephine Estrada, Cecilia Risa Cruz Esconde, Nem Junueno, Daisy Pora, Nebs Espinosa, Kemi Des, Natividad Makuha, Rosalinda Ilopre, at Leonela Pinarobia. Mag-follow po kayo sa aming Facebook page, mag-comment po kayo, tapos ilagay nyo po yung inyong mga cellphone number para maibigay po sa inyo sa September 6, 5 p.m. yung mga preload nyo po na tago 100 pesos. At meron po akong isang katanungan na mananalo ng 1,000 pesos. Kung sino po yung mabunod sa inyo, sa mga sasali, siyang mananalo ng 1,000 pesos. Ang aking pong tanong, siyempre po yung talaga mga nanonood ng mga video ko, saan po ako bumili ng napakalash na Mycans na tag 150 lang. May clue ako, hindi ko binili sa Silang, hindi ko binili sa Laguna, hindi ko binili sa Batangas. O saan ko po ito binili? Ako sino po yung mabubunot doon? Siya po yung mananalo ng 1,000 pesos. Mag-comment lang po kayo sa Facebook page ng Bicolano Waraynon at yung pong mabubunot ay mananalo ng 1,000 pesos. Salamat po, maraming salamat po. Abangan ninyo po sa September 6, 5 p.m. Magla-live po tayo sa Facebook page ng Bicolano Waraynon. At syempre higit sa lahat, wag po natin kalimutan, naka-share, like, and subscribe ang lahat ng mananalo sa aking channel at sa mga susunod pa at sa lahat ng mga sasali. Maraming salamat po, babush!